I'm back! Hi guys! We're back! We're back! Hi guys! Hi guys! Hi guys! I'm back! Hello! Okay, let's do another cooking vlog today. So, nakikita nyo yung ingredients ko. So, I think may idea na kayo kung ano siya. Okay, I'll be cooking pinakbet. Alright, I have mixed vegetables here like squash, sitaw, like eggplant, okra, may okra dyan. Hindi ko makita. Konti lang kasi ito. Palaya. And I have alamang, onion, garlic, a little bit of chili, siling haba, tomato, pork, and super konting luya. Okay? Let's do this! Nagpainit na ako. So, I'll be doing. Yung iba kasi, inuuna nila yung mga onion, ay mga garlic, mga ganyan. Ako inuuna ko ito kasi gusto ko siya medyo brown. Okay, there! Inuna ko po siya. Kasi gusto namin medyo ano siya, makarisky. So, balikan natin siya kapag ma-brown na siya. Okay? Yay! Brown na siya. Look. Then, let's put the onion. And also the garlic. There. Plus a little bit of the luya. Then let's do halo-halo lang. Then the kamatis. Wait lang guys, lalagay ko lang yung kamatis. So there, nalagay ko na po yung kamatis at saka yung luya. Then let's put the chili para medyo may lasa na siya yung pork. Diba? Low fire lang tayo. There. And then lagay na po natin yung isang kutsarang alamang kasi konti lang naman yung gulay. Okay. Pagdagan natin ang konti. Another one. Yeah. Tansya-tansya lang tayo. Ito tayo sa bawang. Parang 3 cup spoon lang siya. Kasi nga maalat na. Gisa-gisa tayo ulit.
tayo ng konting water. Konti lang, kasi konti nga lang yung gulay. Then unahin natin yung squash kasi matagal siyang maluto. Pero hindi siya totally antayin maluto. Medyo half lang. Kasi may iba pa siyang ingredients. Ayan. Tansya lang yung water kasi hindi siya, though mahilig ako sa sabaw, hindi kasi siya magandang masabaw. Siya lumambot. Tapos tikman natin kung okay din yung lasa. Pag hindi, dagdagan nyo na lang ng asin. Na, check na natin. Siguro mga 3 minutes, mga 2 to 3 minutes pa lang siya kinulo ulit. Now, okay na siya. Malambot na po siya. Aray po, napaso ako. Malambot na siya. And there it is, my finished product. We're ready to eat. Thank you for watching, guys. Don't forget to like and subscribe to my channel. And if you have some requests kung anong gusto nyo lutuin, don't forget to comment down in the comment section. Bye!